Ilang paaralan sa Dagupan City, binabaha pa rin. Nakatutok si Claire Lacanilaw. Nagsagawa ng flashing ng ilang kawani ng BFP sa Bacayao Sur Elementary School sa Dagupan City. Kahit papaano, humupa na rin ang baha. Mailan pa ring silid-aralan ng lubog sa baha kaya ang ilang guro abala sa paglilinis kahit paunti-unti. Pahirap sa mga guro hindi lang ang pagtuturo kundi ang paglilinis ng mga silid-aralan na lubog pa rin sa baha. Panawagan nila na sana mapataas ang mga classroom upang hindi na maabutan ng baha. Yearly, kung may baha, naglilinis palagi pag wala nang ulan. Ito po palaging buhay namin bilang guro. Kaya tiis-tiis po. Mababa raw ang kinatatayuan ng mga silid-aralan kaya mabilis na pinasok ng baha. 4 na silid-aralan pa ang nananatiling lubog sa baha. Pero tiniyak ng pamunuan na hindi makakaapekto ang baha sa pagsisimula ng enrollment hanggang sa pasukan sa August 29. Wala naman pong intended for repair. Pero kung elevation po, may maisasuggest po kami mga classroom para yung nabanggit ko po kanina ma'am na 4, intended for elevation po siya ma'am. Kasi okay naman po yung structure niya, okay po yung bubong, yun nga lang ma'am talagang medyo mababa po. Samantala ayon naman sa SDO1 Pangasinan, maaring magpatupad ng distance learning ang mga apektadong paaralan sa pagsisimula ng pasukan sa August 29. With the pandemic experience that we had for 2 years na kung saan na-introduce ang shifting ng classes and with the other modalities that we have, even the online, if it is not possible for face-to-face, pwede po din siya kasing distance learning po. Samantala, naikipag-ugnayan ng CDRRMO sa City Engineering Office upang malinisan ang mga baradong drainage canal sa oras na humupa na ang baha sa lungsod. Ongoing yung assessment nila, tapos yung possible repairs ng mga manhole na nasira, tapos yung backtrod. For sure kasi yung mga drainage natin, nag-clog yung mga putik na ipunon, kaya isasakaw nila yung putik. Kasama si Ron Alister Taniedo, Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.